Hello guys, welcome to my YouTube channel. May guest po tayo. Si Madam Aurin. I'm Bing Fernandez. Tatanungin po natin siya tungkol sa Japan side. Kasi, matagal na po siya dito. Ate, ilang years ka na po dito sa Japan? Yung totoo? Yes! Yung totoo lang tayo. 2 years. Nakakahiya eh. Wow! Nakakahiya. Nakakahiyang sabihin. 30 years na po. Wow, grabe. So, ang dami mo na pong investment sa Pilipinas. Kasi, syempre, 30 years secret. Ka na. Secret. Secret. Pwede mo bang i-share sa amin yung mga secret na yan? Secret lang yan. Just okay. So, ano po yung masasabi mo ngayon na nag-close yung ABS-CBN sa Pilipinas? Wala akong pakialam. At saka wala akong alam dyan. Wala kang alam. So, wala ka talagang pakialam sa Pilipinas. Hindi naman. Okay, kaya hindi naman. Lang. Hindi ka umiyak. Wala nga akong alam kung ano nangyari eh. Hindi, kasi kumbaga, hindi ka ba nanonood sa, ng ABS-CBN? Kasi, ako before, ako talaga noon pa, bata pa ako, ABS-CBN talaga ako. Pero, hindi ako yung nag-ano sa mga, yung mga artista-artista. Hindi ako yung nag-idol or umiyak dyan o ganito. Ang alam ko lang, nanonood ako, pero... Pero yung ganun na, yung sobrang overreact, di ba, na... Pag wala ng ABS-CBN, hindi naman nanonood ng ibang channel. Pinapanood ko, Raffy Tulfo in action. Ayun lang. Yes. Bakit at naman po? Yung magpakailanman. Drama. Drama. Halatang wanggits, Ano ka talaga? Mahilig ka sa drama. Drama lang sa ako akin. Naman, probinsyano. At saka yung, sino ba yun? Liza Sudirano ba yun? Yan yung mga pinapanood ko. Pero marami na din akong pinapanood. Kasi pag pero yung masaktan ka dahil wala na sila, hindi naman siguro ganun ka-apektado. Nasa sayo yun kung mag-apektado pa rin. Pero ano nangyari doon sa sa ABS? Hindi ko alam. Hindi doon nagbayad ng tax. So, dapat talaga magbayad. Tayo nagbabayad ng tax pag umuwi tayo. Oo nga eh. Sa atin, kaya tayong mga mahihirap, alam mo para sa akin lang ha, tayong mahihirap ang nagpapayaman sa mga mayayaman. Diba? Oo. Diba? Hindi mo naisip yun? Diba? Yung mga OSW, mga abroad. Diba? Kasi sabi nga nila, yung mga abroad daw, yung mga OSW, is tawag na ito yung sinasabi nila na hindi hero. Ano ba yun? May isang terms doon na OSW, hindi. Hirap kasi. OSW? Yung ng bayan, ang tawag yan? Wakata. Wasulita. Ang hirap talaga kung nandito ka na sa Japan, mahirapan ka mag-ano. Hero? Hindi siya hero, may isang term pa siya. Yung sinasabi ni Raffy Tulfo lagi? Na, oo, ano nga ba yun? Wakarimasen ka. OFW, pag-asa ng bayan, hindi. Parang gano'n. Meron, di ba? May silang ibang term, di ba? So, sana, bigyan din nun. Kasi, alam mo ba, sa side ko din ha? Hindi lang mamuhog mula sa akong. Sa side ko kasi, nagpunta na yung mga DSWD. Tsaka YouTube. Wala man lang natanggap yung pamilya ko na kasi nga, dahil nandito nga daw ako sa Japan. Yung so, 6K, yung 6K at saka 8K. 8K ba yung sinasabi? Oo. So, ibig sabihin, parang umasa sila sa atin. Kung malaki daw ang bahay, wala matatanggap. Yun nga, sinito yung bahay. Diyos ko, pinaghirapan naman natin yun. Biro mo, 30 years ka na dito sa Japan. Alam nga naman yung buhay mo, ganun pa rin, di ba? So, ikaw, di ba, isa din yung sabi nila, Japan, sagot ng kahirapan. Sinagot ba talaga ng kahirapan? Yung pamilya mo, yung sinagot nila? Hindi nga. Yun di ba sabi nila, pag Japan daw, sagot ng kahirapan. So, ikaw, before ka pumunta ng Japan, naghirap ka ba o hindi? Ay, syempre. Naghihirap. Kaya, ngayon, hindi na. Kasi sinagot ngayon, na ng Japan yung paghihirap ba? Hindi. So, pareho tayo. Sinagot ko. Sinagot ko. Sariling sagot ko yun. Sariling, kaya nga. Sariling sikap. Marami ka na nga talaga investment. Naman. Secret. Secret na din. Secret pero natural lang yun. Dahil
Alam mo naman, anong goal ba natin na pumunta ng abroad, di ba? So, kailangan magkaroon ka ng bahay, magkaroon ka ng ipon, matulungan mo yung pamilya mo. Di ba? Yun yung purpose natin eh. Ngayon, ilang years ka na, tapos wala ka pa rin ganun, di ba? O cash. Para kang true ah. Bakit? Totoo naman tayo ah. Huh? Oo. Pumapangalawa lang ako sa'yo, kasi ikaw, 30 years, ako guys, Kakaya, 40 years na. Uy, sobra ka. Hindi naman. Siyempre, 27 years. Yan yung mga totoo. Hindi totoo yung 30 years. Hindi totoo. Bakit? Anak ko nga, 27 years old pa lang eh. Ano ba yan? No? Hindi totoo yun. Ba? So, sobra ka na sa 30 years. Hindi pa. Sabi mo lang 30 years. Ah, sinabi mo lang 30 years. Sinabi mo lang. 30 years yan. So, ano po yung experience mo about sa yung COVID na to? Experience? Uh-huh. Experience ko, stay at home, laging kain, tulog. Ang labas busog. Ay busog. Busog, lusog. Busog. Nga. Pero lahat naman siguro tayo, ano. Ako naman, maraming gawain kasi sa bahay. Pero lumalabas din ako kasi syempre nga may trabaho. Kaya nga eh. Eh, syempre, ano, galing to sa ano, parang nasa kulungan tayo eh. Hindi mo kalabas-labas, kain tulog. Grabe ta ba ako? Ay, nako. Pero guys, ngayon po start ang trabaho namin. So, hima kami, kaya vlog-vlog muna. So, vlog-vlog. Ikaw, te, so, wala ka na bang ibang masasabi or ma-advise man lang dyan sa iba, yung mga ibang nag-a-abroad kung ano, dapat nilang gawin? Yung dapat gawin. Mm-hmm. Nag-ipon. Kung may maiipon, mag-ipon. Kahit hakyen, iipon. Iipon yan. Kahit pa konti-konti. Kahit pa konti-konti. Pero, huwag na yung pa konti-konti, dito na tayo sa malaki. Depende sa diskarte. Okay, tama yan. Sa diskarte yan. Mm-hmm. So, ito kasi siya, nanata siya eh. Kahit. Digatin na eh. Kahit matandit, mayroon pa rin. Pero hindi kahalata, ilang taong ka na ba eh? Ano ba yan? 21 years old. Oh, no, secret nga yan ha. Diyos ko, bakit naman secret? Ha? Bakit? Hindi kasi, ano ka eh, para ka lang, ano, 45 years old. Sino gusto dyan still available? Oh, ito single kami pareho. Single. Wala kaming mga, ano, walang mga jowa. Available po, available po. Bakit ano? Masyamasi. So guys, thank you so much for watching. Thank you. Bye-bye.